Hi guys! Welcome na naman sa panibagong video. Kadugtong po ito noong vlog ko kahapon or the last time. Kalimutan kong i-squeeze in yung after ng mag-ano ba? Tawag dito? Yung nesting namin ba? So ayan, we're nesting na. Tapos ko nang i-organize. Here, sa mga camping houses dito, you have the option to bring your own sheets. So nagdala po kami. And then, nagdala din kami sa sariling pillowcase. And then, of course, yung hindi mahiwalay kay Ana na, bolster pillow since she was a baby. So, yan yung aming kwarto for tonight. Nandito naman tayo. Yung flushable tissue namin, nilagay ko na dyan. And then, yan, yung ating couch na pangtatluhan para sa anin talaga. And manonood kami ng football mamaya. Maglalaro po ang Netherlands. So, yan. Ito, nakalimutan namin bumili ng butter. So, yung sprinkles ayaw mag-stick dito. Nakalimutan din ni Ruth na may ano naman kami, may peanut butter. Dala po ako ng rice cooker nga, di ba? Yan yung aming mga pagkain, yan, fruits, ganyan. Tapos yung snacks, nilagay ko dito para hindi madaling makita ni Ana ba. So, ayan, walang laman yung aming freezer. Dito naman, yan yung ano namin, drinks. Ito may ano ako dito. Sparkling water for me. So, si Ruth may ano, Diet Coke. And then my normal water. Ano ba ito? Oh, energy drink. May pasta cheese because nagbaon po ako ng pasta so sayang kasi. And then may tomato soup si Ana dyan. Yung ating strawberry jam. Boston brocha. And then yung aming bacon tsaka ham dyan. May grapes pa pala tayo dyan. Ito yung aming dinner tonight. Bumili lang ako ng i-heat up na lang na Dutch pancakes. Yung parang crepe. Tapos yung bahaw natin yung rice guys. I-fried rice ko siguro siya. Tapos dito naman tayo sa aming table. Yung mga madalian. Yung susi ni Ruth iniwan. Si Ruth tsaka si Ana pala guys. Nag-swimming, di ba? So yun. And then yung wallet ni Ruth. Yung mga hat. Mga caps and hat ko. Yan, dito nalagay ng jacket namin kasi walang coat rack eh. Wala akong makitang coat rack. And then yung sunscreen, mga sun lotion, mga sun cream, yan. Pabango. Ito guys, paborito ko po siya. Paborito ko pong pabango na pang everyday. Yan. Kasi mura lang so hindi masakit everyday. Tapos yung mga shoes namin dyan. And then sa aming shower dito, yung kay Ruth sa taas. And then sa akin tsaka kay Ana pangligo. And then dito mga lotion, chuchu, hairspray, ganyan, mga extra towels. Ito yung aming lagayan ng toiletries para dali lang makuha. Nagdala din ako sariling hair dryer dito. Yung aming toothbrush, toothpaste, panghilamos. Tapos yung aking skincare, yung Muji po yung gamit ko. Muji na moisturizing milk, tsaka yung toner natin. And then, since ayaw ni Ana matulog dito sa extra room, sabi ko kay Ruth, gawin na lang namin siyang lagay ng mga damit. So, lahat ng damit namin, nilabas ko na lang sa luggage. Ito po yung luggage ko. Malakas ang luggage. Ang tagal na. So, yung mga jacket, yung kay Ruth, niready ko na. And then, yung mga damit ko. At saka kay Ana, normally, pinipair ko na sila lahat para isahang, hulbot ba? Hulbot. Isahang kuha na ba? Yan, may undies na, may socks, may pants, may shirt. So, nakaano na sila lahat. Marami akong extra damit dala for Ana. And then, yung sa akin, konti lang. May mga extra shoes kaming dala din dito sa ilalim. So, tingnan natin baka si Ruth na po yung nag-text kasi. Sabi ko sa kanya mag-message siya pag pauwi na sila para makapagluto ako kaagad kasi for sure si Ana sobrang gutom. So, yun. Tingnan natin nag-text kasi siya. Oh, naliligo talaga siya. May slide siya. Oh, moy.
About pala doon sa sa bed sheets na sinabi ko na yung you have the option to bring your own sheets or mga unan, hindi unan, yung anong tawag doon, yung punda. Ano yung punda sa Tagalog? Basta yung ano ba, pillowcase ba? Para din sa kumot, pwede kang magdala ng sarili mo. Pero kung ayaw niyo pong magdala, pwede naman kayong magbayad. It varies din siguro. Last time kasi doon sa camping na pinuntahan namin, yung vacation house na pinuntahan namin with the Roots family, each person, kasi anim kami, di ba? Parang each person magbabayad ng 25 euro. So, sayang din po, di ba? So, nagdala na lang kami ng sarili namin. Tapos dito din, sabi ni Ruth, gusto mo magbayad tayo ng extra or magdadaan tayo? Sabi ko, meron naman tayo, hindi naman mabigat yan. So, nagdala na lang po kami. So, so far, this is the, hindi ko na maano guys, hindi ko na matandaan kasi mag-ano pa lang naman po ako dito, magpo 4 years pa lang ako dito sa Netherlands. And then, na-mention ko nga, di ba, na every year, nagbabakasyon po kaming whole family. Kasama yung parents ni Rod, yung sister ni Rod, at yung asawa niya. And then, iba din po yung time na nagbabakasyon kami na hindi kasama yung sister ni Rod, tsaka yung asawa niya. Yung, kami lang 5. Parang pang-6 or pang-7 or pang-8 bahay to na na-try namin together. Nakasama ako ba? So, always talaga may sila, may option na magbayad ka. Correct me if I'm wrong sa mga taga-Netherlands, kung meron ba doong mga parks, mga park na nag-o-offer ng free. Siguro yung, hindi din siya free talaga, yung iba siguro inclusive na ba sa binayaran, but most of the time talaga sa amin, nagdadala kami ng sarili namin. Siguro nakatry kami ng one time na doon sa Drenthe yata yun. Siya, nagbayad ng extra yung father-in-law ko. So, yun, may mga, na kami, may bedding na kami yun. Hinihintay ko na lang po si Ruth tsaka si Ana na umuwi. And then, mag-prepare na ako ng dinner. Madali ang preparation lang din naman. I-microwave ko lang yung, yung pancakes and then magluto ako ng bacon. Yun. So, yun na po. I-continue ko po itong vlog tomorrow. This vacation is all about spending time with Anna and letting her play, letting her do activities dito na inorganize ng park na ito. Yun, masaya po kami ni Rod. Excited po kami. Sabi ko nga sa kanya, kasi 'di ba na-share ko sa previous vlog na marami kaming gagawin or pinaghandaan. Ganun ba? So sabi ko sa kanya, mag-enjoy tayo, huwag tayo mag-isip ng ng mga seryoso sa bakasyon natin. Mag-enjoy lang tayo and then balik na naman tayo after ng bakasyon. Ayun, balik na naman sa dati. For now, parang breather na lang muna. Sabi niya, lagi. Oo, sige. So anyway, continue po natin ang vlog na ito bukas. Yan, maglalaro na yung Netherlands soon. Can you tell me a bit I'm already? 14. Niet doen, hoor. 14. Niet doen, skat. Eten. Yeah. Yeah, and then after that we will draw, okay? Sure. Ja, tekenen. Tekenen. Een leuke dag gehad? Heb je een leuke dag? Papa, kan jij met mij tekenen? Niet met mama? Wat? Mama is better at drawing dan papa. Aan je bed. Nee, kapje. Mama kan niet ook goed tekenen. The next day.
May mga playground dyan sa mga ano. Yeah, Sa schommel. mga bahay. Yeah. But it's better if she just plays close by. She likes it. And ito yung mga accommodation nila, guys. May area din na pwede ka mag-camping. That's really cute, no? This one. Yeah. This one's really nice. Then the pool, playground. You can go there later. Cool. And the pool is also there. The inside. Or the inside. Both inside. It is really good weather. One they can open. Yeah. We're not crazy far from the reception. The guy said it's 8-minute walk. He said. With kids. Yeah, I think he didn't test with kids. We're at the reception now. Pinick up namin yung service set nila. May to mga panghugas, may mga pamunas, yan. This service package includes cleaning products and particularly mga cleaning products. Ito yung sa sa entrance nila, may play area din dyan. Ang isa dito nagreklamo na. We need to do the groceries pero ayaw niya pumunta doon, gusto niya mag-swimming kaagad. Kasi nakikita na niya yung ibang mga bata ba. Pero maganda po dito. Pero si Ana, okay, I'm just talking. Ana woke up before 6 o'clock. So ayan, pagod na, irritable na. Magiging okay din naman yan mamaya. A few moments later. Anna is back with her papa from swimming and also the foam party. Ito yung map ng guys ng Sprokis Camping kung nasaan kami ngayon. Yan yung entrance dito. Malaki talaga ang park pala. Tapos we are here all the way at the end. Malapit kami sa tubig. Yan. Punta kami dito mamaya sa show. May parade dito. So yan. Doon kami pupunta. Dito siya. May parade. Lahat dito sila. Yan. Kukunin yung mga bata. Susunduin pala. Tapos parade hanggang dito. And then may show. Daming pwedeng gawin dito. Ito na yung start ng parade, guys. We're going na. Dito na si Ana. Yung hair niya. Nakama! Wie gaat er vanavond naar de winkel? Steek je handen op. Oh, wat gezellig zeg. Maar ik ben natuurlijk een echte prins. En ik heb natuurlijk een hele hoop naar kijken. 1, 2, 3, bling. Tot de pas. Ayan, magpapapicture si Ana. Yeah? Hi. Yeah, Ana. Ayan na si Ana.
Naglalaro na. Ayun, ayaw umalis ni Ana. Gusto pang maglaro. Yung ibang bata nakaalis na kasi dinner time na, si Ana ayaw. Kami na lang naiwan dito. Ayaw niyang lumabas. O, ayaw niyang umalis. Pinapunta ko na si Ruth dito. Ja, je hebt lazen. Yeah. Was leuk, hè? Ze was te go zwemmen. Nee. Kekkie. Let's eat first. Let's eat first. Gewoon een klooster. May indoor playground din dito. Hindi ko lang mapakita kasi may ibang kids. Kijk dan. Deze And fout, then- deze kijk dan. And then may maliit na ano dito, grocery store, convenience store. Kijk eens. Kijk eens. Of die, of die. Maar die hebben dus Punta pa kami ng malayo. Meron pala dito. Yan, may bread din sila dito. Mga drinks. Sana pala hindi na lang kami nagpunta ng ibang supermarket. Dito na kami sa bahay ulit. Ito po yung dinner namin. May binili kaming manok kanina. So yan. And then may fried rice akong ginawa. Dala yung bakaw natin at saka pasta. Yun. Kain na din kami maya-maya. So, sobrang nag-enjoy po si Ana today. Pagod siya. Pero nag-enjoy siya ng sobra. Si Rutin, pagod at nag-enjoy. Ako din po. Maganda yung ganitong lugar. Sabi Farod, punta kami ulit. Balik kami dito siguro this year ulit. Kasi gustong-gusto ko siya na lugar para makapag-relax. Tapos pang bata talaga siya ba. So maganda dito. Sa mga nasa Netherlands po, itry nyo ang Cap Fun ng Sprookjes Camping dito sa Reize. Ito yung location, Reize. Marami kasi sila throughout the Netherlands. Meron din, I think they also have in Belgium na no? In France. Yeah, in France. Sabi ni Ruth, baka itry namin sa France din. So, in the future ba? So, yun. Sana may mga ganito sa ano no, sa Pilipinas ba? Maganda talaga siya. Makaka-relax yung parents and tinitingnan mo lang yung anak mo ba? Nasa porch ka lang tapos yung anak mo naglalaro. Yung ganun ba? Maganda siya talaga. So, balik po kami ulit. And, i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And, kita-kita na naman tayo sa sunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, babush! Poes, poes, baboes. Ana is busy.